Magandang araw po ma'am sir mga idol, nandito na naman po tayo para po sa panibagong video natin. Ngayon naman po ay magka-canvas tayo ng freezer o yung chest type freezer natin para po sa negosyo natin na manok o yung fried chicken natin na small business, para po mas marami na po tayong ma-stock na mga klase ng manok, yung mga slice katulad po ng breastbone, chicken skin, yung mga ganyan po. Kaya po titingin-tingin tayo at sana po ay may makita tayo at nang sa ganon ay may makuha na tayo. Bali, yan lang po ang video natin ngayon. A few moments later.
Nandito na po tayo sa warehouse. Yan po yung Middle East Trading. Warehouse po nila to. Bali sa isang mall po dito tayo sa Kabanatuan tumingin. Bali andito po yung mga stock nila, kaya po dito po natin pipick upin. Gamit pa din po natin yung ating service na multicab. Bali ayan po ang yung mga stock nila, napakadami po. Ito po yung likod nila. Ayan po yung kukunin natin. Yung FUJIDENZO nun. Chest freezer. Ito na po yung in-order natin, o yung napili natin na kukunin. Bali, pinapatesting ko na po yan. Naka-on na po ngayon yan. Ayan po ang itsura ng loob niya. Okay na, madam. Pakiano. Yung hindi mababasa para ako ulan. Baka naman ulan na yun. Ipan nyo na lang, ano? Ipan na lang. Ipan mo na. Para yung butas. Ang malayo. Yung delivery ba, may charge? Magkano yung gano'n? Mas mura pa rin sa iba.
Tapos pa dulo na lang, ano? Thank you. Okay. Ha? Pakitali pala pag dito, para hindi umatras. Ano kaya kung umulan? Okay lang kaya yan? Okay. Okay. Para hindi na umatras, ha? Okay na dyan. Thank you. Yan, tumakay dyan, isang na lang. Lakad dyan sa ano? Ay, hindi pala tayo nakapagdaan sa ano?